Welcome to Amsterdam. We're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Gondo. Good morning, titas. Welcome na naman sa new video, no? Andito kami ulit sa camping nila ating yung camp. May bahay bakasyonan kasi sila dito na. Ayan si Rina. Diyos mio, ang lamig. Nanay Emma, ito na po yung anak nyo. Ah, kaya nga, nakadress-dress pa ako. Walang araw, ne. Hindi ko naman sana na parang sana okay yung weather. Ay, die! Sabi ni 5 meters, 5 kilometers. sabi ni Ruth, alam mo na ba daw kung saan tayo pupunta? Dito na. Easy way. Dati doon tayo, doon Oo. tayo doon. Ikot-ikot pa tayo. At least na ikot natin. Oh. Na-miss ba tayo ng lugar na to? Parang gumanda yung beach, ne. Oo, ayun na. No? Pero ang lamig. Sayang. Sabi ni Ruth, magsiswimming ba daw kayo? May wave pa naman. Hiya pa pa. Ito na. Ito na ang pinaka-daan. Ni, ang lamig. Nagdala ako ng Pero nakachinelas nga ako eh. Sabi ko rin, si Reyna din nakachinelas yun for sure. Parang gat mo kalaki lang yun. Ate Casita already bought a car ba nga? Ganun na kay ating. Ah, okay. You're gonna be in the new vlog, she said. So, pwede na natin silang pagchismisan. Alam mo, saan pupunta eh? Tapos na-surprise tuloy siya. Very spontaneous. Ganyan na gano'n sinod sa unahan talaga Naku ni, si Ruth talaga ni, din yan. ang kapal na mukha ni Ruth ni actually. Talaga ni, ako hiyang-hiya talaga tinong pumunta siya sa Vietnam tapos, ay, naka-vlog pala. Naka-record. Ano Martin, ayaw niya niya. Ano pala typical foreigner? Ganun lang naman yan. He really likes hearing like updates, news, something. He doesn't like gossiping with men because they don't have to gossip. Lala. Bye-bye! Uy, bakit nakasagaw si Rina? That cow is in Beijinglos. Cow? Ito The naman. cow. Borkan. Second boy. Gahi. Sabi ko kay Ruth, mag-shade siya ba? Iba, hindi nakikinig.
Ang tagal naman. Mga bata. Ayan, alis na sila. Field trip. Sorry na. Sino may balance sa posto? Yep, there you go. Ja, is goed. Take care. Bye! Sending you off to London. Bye-bye. There they go. Ganyan lang naman. Paikot doon sa kabilang. They're going to Denver. Tapos paikot doon sila. Ba't yung zero na dun lang nandaman iniwan yung sapatos? Yeah, hay nako day, wag mo nang anuhin. Ganyan talaga. Paano pag sinipa yan ng mga pato? Ang ganda pa dito sa camping nila ate. May tubig. Mag-ano na kami, magba-barbecue na po kami. En jullie vanmorgen een beetje uitgeslapen? Ja, redelijk ja. Viel niet tegen. Ik was vroeg wakker, maar misschien, ja, volgens mij 6 uur. Ja. Dat was 6 uur en dan ging ik beneden en weer slapen. Op de bank. Hey, vond je die camping het allerleukste, Anne? Maar wat zal ik nu... Maar ik ga mijn ogen dicht. En moet jij... Papa, jij moet zeggen wat ik moet maken en doe ik mijn ogen dicht. Moet jij Ja. zeggen... Een Moet hond. jij... Wat? Een hond. Ja, Ja, maar geen dieren, hè? Oh, Wat eten of zo. voetbal? Oké. Iets makkelijks, papa. Ah, dat is het heel goed gedaan hoor. Ja, ze zijn altijd kindjes. En spelen Is er een bal? Aan het spelen. Oh ja, laat zien. allemaal gespeeld en met chill. Ja. Oh, mooi. Papa, ik heb een bal getekend. Papa, ik heb gewoon een bal getekend. Dat Met is, zonder papa. hem kijken. Nou, is natuurlijk met z'n allen, dan spelen ze wel. Papa, wat moet u nou tekenen? Gras, bloemetje. Ze heeft al bal gemaakt. Huis. Een huis gaat. Kasteel of gewoon een huis? Wauw. Een kasteel of een gewone huis? Doe maar. Nee, maakt niks uit. Nee, maar niet doen meer, hè. Ze vermaakt eigenlijk al prima hè. Ja. Nou, naast ons kwam toch een grote camper te staan. Ja, naast jullie, ja? Ja, helemaal schuin. Ik maak nog een raam. Het is als een voetbalveld. Nou hè. Maar papa, kijk, ik heb net over dit gedaan. Maar wat moet ik nu proberen te tekenen? Gas, Banaan. een maan. Ja. Kijk, in het huis. Ja. Maar dat kan je, want het is vol. Noem maar een bloem dan. Oké. Oh ja. Dan moet even... Niet kijken. Ja, moet ik eventjes deze in. Nou,
Is that a banana? It's a bloom. That's a bloom. She made a flower. Wat is van een drone? Ja, iemand heeft een drone vandaag. Oh. Ja. Nou, we gaan naar huis. Anna, wat vind je van mama's Nederlands? Is mama's Nederlands nog slechter? Nee. Echt? Ja. Maar dat is nog moeilijk voor mama. Hoor. Ja. Oh yeah, next week. I was thinking like we should go to the. What? Sunday out of nothing, no He was also like for somebody coming out in that fast, corner. no showing. He was where driving goes. Yeah. like biking so fast. Dito na. Out Maar Argentina. weet je waarom mama Jill ook Spanje... Of weet je waarom Jill wil ook Spanje dat we winnen, hè? Nee. Maar weet je waarom? Waarom? Omdat ze gaat een keertje naar Spanje. Oh. Weet je wie ook uit Spanje komt? Huh? Weet je wie ook uit Spanje komt? Nee. Sinterklaas. Sinterklaas. Ja, dat is waar. Maar de kerstman niet, hoor. Nee. Nee, Spanje is heel heet. En weet je wat komt eraan, Skat? Nee. Die 156 bus. Waar is hij dan? Daar, komt zo. Daar. Ja. Oh. Zie jij hem? Nee, hoor. Yeah. Nee, ik zie hem niet rijden. This is the energy of a kid who stayed for like the whole week in the camping. After a week, she's home. A few moments later. Tapos, finally, nakauwi na ang batang ito. Die Anna. Kom. Hier. Wat zeg je na, Tay Mama? Alsjeblieft, hè. Wat ik ze maar zo. Binalhan siya ng tatay niya ng waffle, tapos nilagyan ng whipped cream ng tatay niya and sprinkles. My heart's pa dyan. Wow, wat lief van papa toch? Ja, maar het doet een beetje pijn. Als dit aan zit, doet het een beetje pijn als ik zo doe. Ja, maar dat is toch voor de zwembadschat. En Ja. dat is zo strak nou, hè? Niet. Ja? Can Het you... zit gewoon vast. Love, we have to take it off so you can eat properly. Ja, maar er zit een dingetje in, hè? Oh, zal Kijk, ik jou nu wordt het helpen? los. Zal ik jou helpen? Papa, Ja. waarom doet dit? Hello, titas. Pasensya at hindi po tayo masyadong nakakapag-video today. Gusto ko lang talagang mga snaps lang yung videos today. Kasi I was with some old Filipino co-workers and may ibang mga Dutch din doon. So, gusto ko lang na parang chika-chika lang kami doon ba. Ja, anders kunnen we hem zo over het hoofd doen. Dan gaat It was so nice to be with them again. Chika-chika, like that. Pero, sobrang sarap ng pagkain din doon. Ating, if you're watching, thank you sa... Zo, over je hoofd zo. Kijk. Kijk eens. So strak. Kom eens Mama maar, doet wel. my love, kom. Mama doet wel. I'll help. Anyway, masaya po doon sa sa camping. Once a year na, since last year. Pumupunta kami doon sa camp house nila ni Ating. Nasa vacancy park siya. So, vacation park talaga siya. Maraming mga cabin doon. Parang yung mga, mga chalet, ganun. So, maraming ganun doon. Maraming ding nagpupuntang mga may caravan or nagtitent talaga andun. So, since it's summertime and summer vacation sa region namin, medyo busy po doon ngayon. Ay, hindi lang sa region, din sa whole Netherlands, siya, summer vacation. I'm not sure if it's the same schedule din, or same time ng summer vacation ng schools sa ibang countries dito sa Europe. Pero sa Netherlands, ngayon sa region namin, na siya, mga magto 2 weeks na bakasyon na yung mga bata. So, sobrang busy doon sa camping. Pero hindi kami, unlike before, hindi kami naglakad-lakad because it's too cold. Sirot lang, nag-boat sila kanina. So, nag-insert ako ng video ng konti. Nag-boat sila ni Ruth kanina. And ngayon, kasi sobrang, tinan yung anak ko. Hindi ko maipakita yung paba niya kasi walang suot eh. I love you, my love.
Mingaw kay kuan ba tayo? Finally, nakauwi na po to after ng isang week. Ano to siya? When did they leave, Dudong? Friday? Ik had zo'n hapje Uy, genomen. watch out eh. Ik had zo'n hapje gedaan. Okay. Oeh. Anna. Huh? God. Yeah, Friday they leave, yeah. Yeah, don't take it out, Anna. That's why Papa put it on the magne's out. Mama will clean it. That's why Papa put it on the wooden plank so that you don't drop it. Yeah? O sige, don't take it out anymore. Use your spoon and your fork, please. Tapon niya yung tatay. Iwan ko yung ginagawa niya. Yung gumagawa pala ng yogurt. Buang, please use the clear one. Yeah. Okay, boss. Sure ka diha. Dito tayo mag-usap kasi wala, hindi to talaga maayos-ayos tong vlog na to. But yeah, busy ang weekend namin kasi today we went to the camp house nga nila ni Ating. Pero bukas, punta din kami kila Vanji. Kay may party din kami bukas kila Vanji. Birthday party. So, nakabili na po ako ng gift ko kay Vanji. Pakita ko sa inyo ito yung paper bag. Ang cute ng paper bag. Pero yung binili ko sa kanya, simple lang naman po. Yung magagamit talaga. So, yan. Ano siya? iPhone case. MagSafe pa pala to siya. Ayan. MagSafe na iPhone case. Syempre sa ano niya. Para sa phone niya. Dalawa po yung binili ko. Ayan. Same brand pa din. Yung ganyan. Tapos ano siya, drop protection, slim profile, easy snap-on, sustainable packaging. Ziva. Tanggalan ko ng tag kasi nga ganun tayo sa Pilipinas, diba? Tinatanggalan natin ng tag. Pero the thing is, if this doesn't fit or if hindi talaga to okay, pwede siyang papalitan. Tanggalin ko lang yung tag. Tapos, pag gusto niyo ipalitan, ibalik ko yung tag. Ganun. In case na hindi compatible sa phone niya. So, ibabalik ko siya. I-stick ko na lang muna dito sa clear na acrylic na divider nung aking lalagyan ni Ana ng kanyang mga tali para mabilis lang siyang i-stick or tanggalin. And then yung receipt, syempre ikikip ko in case because pag kailangan siya ng refund. So, mare-refund ko pa din. Dito. So, be safe yan. Ito lang din naman, dalawa lang. Ang ganda pa ng ng packaging. Dinalawa ko na lang kasi gusto ko sanang bilhan siya ng blouse or something na useful sa kanya. Pero, naman, di ko din alam yung size niya. Parang feeling ko small siya or XS, I don't know. So, yun lang. Dalawa lang po yung binili ko. And then, bukas, punta tayo sa kanila. Makikikain tayo. Pero, isasama ko po kayo sa gala bukas. So, i-continue natin pa-video bukas, no? So, kita-kita na naman tayo bukas. See you tomorrow!